PNB to Landbank Money Transfer. How to send money from PNB to Landbank online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, nakalogin ako sa Landbank iAccess account ko or Landbank Online Banking Account. And ang maganda pag meron kang ganong account like yung Landbank iAccess or Landbank Online Banking, pwede mo na agad ma-access yung balance or yung laman ng account mo gamit lang yung cellphone mo. So katulad sa akin, meron ditong balance na 3,100 pesos. And yung balance ko dito is dapat madagdagan after ko mag-transfer ng pera from PNB to Landbank nga. And yun yung gagawin na natin ngayon. So open ko na yung PNB mobile app ko. And then login lang ako dito with my user ID and password. Or instead ng password, yung fingerprint ko na lang kasi na-set up ko na siya before. And habang nag-login, kung interested kayo kung paano ba mag-register sa Landbank iAccess, kung paano ba magkaroon ng PNB Online Banking Account, or kung paano ba ma-set up yung fingerprint login sa Landbank or sa PNB mobile apps, meron kaming ginawang tutorial guides about that. You may click this link sa taas to check that video. Scroll down nyo na lang kung ano yung tutorial na kailangan ninyo. And then dito nakapag-login na tayo. So, mag-transfer nga tayo ng pera. So, para magawa yun, dito sa bandang taas, merong 3 lines. So, tap natin itong 3 lines. And then, transfer funds. And then, ang pipiliin natin is yung other local bank. Pwedeng PesoNet or InstaPay. So, ano ba yung mas bagay sa'yo? Sa akin, mas gusto ko yung InstaPay kasi mababa lang naman yung pwede kong i-transfer. 100 pesos lang naman. Kapag kasi mag-transfer ka ng malaking amount, let's say more than 50,000 pesos. Let's say gusto mag-transfer ng 100,000 pesos. Hindi pwede sa'yo ang InstaPay. PesoNet ang dapat sa'yo. Pero, ang kaibahan din nila is yung bilis ng pag-transfer. Sa InstaPay, mabilis ang pag-transfer. Real time siya. Ibig sabihin nun, after ng ginagawa ko dito sa PNB, mag-reflect agad yung perang padala ko dun sa Landbank or sa pinagkapasahan ko. Sa PesoNet naman, hindi siya ganun kabilis. Pwedeng abutin ng ilang oras hanggang sa next banking day na or pwedeng possible mas matagal pa ng konti. Ganoon sa PesoNet. Yun nga, hindi siya mabilis, pero kahit hindi siya mabilis, at least makakapag-transfer siya ng mas malaki compared kay InstaPay. So again, sa akin, mas bagay yung InstaPay kasi nga, maliit lang naman yung amount and gusto ko mabilis yung pag-transfer kasi i-double check ko kaagad kung papasok nga yung pera sa Landbank. So, piliin ko na tong InstaPay. And then, for transfer from, piliin ko tong account na magagalingan ng pera, which is yung PNB account ko. And then dito, ang pipiliin ko is new payee kasi first time ko magka-transfer sa bank account na to. Meron ditong BDO, BPI, East West Bank. Ibig sabihin nito, nag-transfer na ako sa mga accounts na to in the past and sinave ko yung mga banking details na yon dito sa PNB. Para, let's say, gusto ko ulit mag-transfer ng pera dito, halimbawa, tap ko tong BPI. Automatically, meron na siyang naka-save na account number and account name. Ang i-enter ko na lang is yung amount and yung purpose kung bakit ako magka-transfer. Ganon kabilis or ganon kaganda kapag na-save mo na yung bank details. So sa atin, since hindi ko pa na-save yung bank details, tap ko muna tong new payee. First time ko magka-transfer sa account na to. And ito yung part na kailangan mo pang i-re-enter yung details kung sakaling hindi mo na-save yung bank details. So sa bank, piliin natin yung Landbank. And then sa account name, kung sino yung owner ng bank account na yon, yun yung ilalagay natin. Yung AC number, kung ano yung account number sa Landbank na pagkapasahan ng pera, yun yung ilalagay dito. Yung address naman, pwedeng city address na lang to, hindi kailangan complete address. Again, yung address is about dun sa recipient ng pera. So, kompletihin ko lang to. So, ito kompleto na yung information. Ngayon, pwede ko na siyang i-save tong bank details na to. Itong save to pay list, by default, naka-on siya. Pero kung gusto nyo namang i-off, like, alam nyo hindi na kayo magka-transfer ng pera sa account na to ever, as in next time wala na, pwede nyo itong i-off para hindi na siya ma-save. Pero sa akin, gusto kong i-save and lagay ko yung alias na Landbank Lulu. Actually, kahit anong alias pwede naman. Basta pag nakita niyo yung alias na yon, mag-remind ko sa inyo kung anong klaseng account yon. Like sa akin, alam kong Landbank account to and alam kong akin yung account na to, which is Lulu. Let's say, ang sinisave ko is hindi sa akin, let's say sa kapatid ko to, let's say sa ate ko. Ang ilalagay ko dito is Landbank ate. Ibig sabihin nun, Landbank account to ng ate ko. So, ganun lang yun sa akin. So, depende sa inyo kung paano nyo i-save or gagawin yung alias. Basta, matatandaan nyo kung anong klaseng bank account yung alias na yon. So, okay na tayo. So, tap natin itong continue. And then, i-answer ko na lang yung amount, 100. And then, yung purpose is funding na lang. Yung purpose, kahit ano din pwede. Like, pwedeng allowance, payment.
savings, sa akin nilagay ko na lang funding. And meron ditong option na repeat. So, pag in-on ko yan, ibig sabihin, paulit-ulit magka-transfer si PNB ng pera kay Landbank account na to. So, pwedeng daily. Ang example nito is, let's say, allowance to para sa anak mo. And meron siyang sariling bank account. For the next 5 days, araw-araw or daily, magka-transfer ng pera from PNB to Landbank. Or let's say may binabayaran ka naman, pwedeng monthly, every month dapat magbayad ka sa account na yon or magpadala ka ng pera sa account na yon. So, pwede mo rin gawin yung repeat pero monthly na lang yung gagawin mo. So, mangyayari siya in the next 5 months. Sa akin, hindi ko pa naman kailangan yung repeat na option. So, off ko to. And then, okay na tayo. So, tap ko tong continue. And reviewin lang natin yung details. Tama naman lahat. So, tap ko na tong done. And then, one-time PIN. So, i-enter ko lang dito yung code na ma-receive ko sa phone. So, hintayin lang natin siya. Ito na siya, 516624. So, balik tayo. So, kung mapapansin nyo, may na-receive tayong OTP kapag nagka-transfer tayo ng pera. So, ganun yon. Kapag may na-receive kayong OTP, ibig sabihin, either nagka-transfer kayo ng pera, nagbabayad kayo ng bills. Pero kung may na-receive kayong OTP, pero hindi nyo naman ina-access yung account ninyo, hindi kayo nagka-transfer ng pera, pag ganun, magduda na kayo at tumawag na agad kayo sa bank, like dito sa PNB, para i-report nyo kung ano yung, i-ask nyo kung bakit may ganong na-receive na info, ay na OTP, and ma-investigate kung may iba bang nangyayari sa account ninyo. Kasi hindi normal na nakaka-receive ng OTP, lalo kung wala naman kayong, or hindi nyo naman ina-access yung bank account ninyo, either online or sa branch. And tap ko na itong continue. And fund transfer successful. So, naging successful na yung pag-fund transfer, sabi dito. And may na-receive na akong text from PNB. Pag ganito, bago ko i-double check sa Landbank kung pumasok na nga yung pera, maganda na i-take nyo yung screenshot nitong transaction or yung proof ng transaction na ginagawa ninyo. Dapat kasama yung reference number. Just in case kasi na magkaroon ng issue, let's say, nabawasan yung pera nyo sa PNB, pero hindi siya nag-reflect sa Landbank, pwede kayong mag-report sa PNB para ma-investigate or ma-check nila and provide this reference number or yung screenshot as proof of your transaction. So, balik tayo sa Landbank and na-log out tayo. So, mag-login lang ulit ako gamit yung fingerprint ko and meron din ako ginawang tutorial about that. And ito na. So, kanina 3114 yung pera ko, naging 3214 na dito. So, na-transfer na nga ng maayos yung pera from PNB to Landbank. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naiisip man kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!